Mga kapuso, ato sabsayron ang mga katikaran ug mga programang pangkalambuan sa probinsya sa Maguindanao. Kauban ang labing unang babaeng governor sa probinsya, si Governor Bay Mariam Sangki Mangudadato. Governor Bay Mariam, maayong buntag ug dayon po sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na po kayo, Gov? Una-una nais kong batiin ang lahat ng mga nakikinig sa himpilan na ito. Ang ating mga kababayan sa lalawigan ng Maguindanao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maayong buntag, magandang umaga sa ating lahat. Gov, naging masalimuot po ang history ng Maguindanao dahil hindi lingid sa kaalaman na nakararami. Naging sentro din po ito ng gyera at karahasan noon. Sa ngayon po, ano po ang mga programa ng Maguindanao Government sa ilalim ng inyong panunungkulan upang maiwasan at wala ng karahasang mangyayari sa inyong probinsya? Jill, napakaganda na iyong tanong, no? Kung ano nga po ang inisyatibo ng lalawigan ng Maguindanao. Definitely po, alam ng buong mundo na pag tinatawag po ang lalawigan ng Maguindanao, marami po nag-aalinlangan dito. Pag binabanggit ang pangalan ng Maguindanao, ang karamihan po na ating mga kapatid takot pong pumunta. I-uplift natin ang imahe ng ating lalawigan. Alam po natin na ang ating lalawigan, mayaman po ito sa kultura, mayaman po ito sa tradisyon, at marami po tayong mga, kumbaga, potential po ang ating area dahil napaka-yaman po ng ating in regards sa turismo, no? Marami tayong mga pwede natin maipagmalaki sa ating mga kababayan. Yung nga lang po, kinakailangan po natin bigyan ng tuldok, no? Yung agam-agam ng ating mga kababayan, lalong-lalo yung mga karating probinsya natin. We have to move forward dahil kung hindi tayo mag-move forward, so how can we uplift the image of the province of Maguindanao? Gov, recently mayroon pong mga historic na mga widow settlement among clans dyan sa probinsya. Paano po ninyo na isakatuparan na magkaayos ang mga magkakaaway ng mga pamilya noon? Ang advokasya po ng administrasyon natin ngayon is ang magkaroon po ng salitang pure. Ano nga ba itong pure na tinatawag namin? Of course, peace, unity, reconciliation, and empowerment. Governor, isa po sa mga konsiderasyon na masasabing maunlad ang isang lugar o probinsya ay ang safety at security. Ngayon po, paano nyo po ma-describe ang safety at security ng mga tao dyan sa inyong probinsya? Jill, una-una tayo po ay nakikipag-ugnayan sa ating kapulisan, nakikipag-ugnayan po tayo sa ating kasundaluhan, at the same time sa ating mga BFP at sa lahat po ng ahensya ng gobyerno. Pinupulong po natin ang lahat ng different kinds of agency, no? At tayo po nakikipag-ugnayan po sa rehiyon ng BARM. Governor, isa po sa naging problema noon ng probinsya ay ang poverty rate o kahirapan. Sa ngayon po, ay kamusta ang takbo na ekonomiya ng buong probinsya? Ang lalawigan po ng Maguindanao ay pumapangalawa po sa isa sa pinakamahirap, no, na probinsya sa buong Pilipinas. Kung makikita po natin ngayon, mismo ang lalawigan po ng Maguindanao, no, wala na po tayong halos empleyado sa loob ng opisina dahil ang ginagawa po natin, tayo po yung bumababa sa ating mga barangay. At barangay level upang alamin po natin kung ano nga ba yung dapat na maitulong natin sa ating mga constituent. We still continue implementing infrastructure, yung pagpapatayo natin ng municipal health center, yung women's center natin, pinaiting natin yon upang kahit pa paano may makitang pagbabago sa ating lalawigan. Na may pakita natin na marunong mamuno ang isang babae. Alam po natin, alam mo Jill, meron kasing kasabihan na it's always a woman who is behind the success of every man. Pinapakita po natin sa ating mga kababayan ang alagang ina. At sa ating mga kalalakihan, no? Alam po natin ang ating mga kalalaki, hindi naman lahat ng lalaki, Jill. Alam po natin na pag sa bahay, mas masinop ang babae. Mas maligpit ang mga babae. Kumbaga, mas makuti ang mga babae. Samantala, ang mga lalaki, kayo na ang bahala. Kayo na ang bahalang humusga. No comment po ako dyan, Governor. Hindi lahat mislat. Governor, sa mga hindi pa po nakakapunta ng Maguindanao, ano po ba ang ipagmamalaki ng inyong probinsya na masasabing ito ang tatak Maguindanao? Definitely po sa lalawigan po ng Maguindanao ang pwede po natin maipagmalaki ngayon, no? Of course, meron po tayong titawag na Pink Mo sa bayan po ng Dato Piang. Meron tayong Dual Spring sa bayan po ng Dato Abdullah Sangki. May Bongo Island po tayo sa bayan ng Parang. At meron din po tayong mga beaches, no, sa Dato Udin Sinswat na yan po ang maaring may pagmalaki ng ating lalawigan. And of course, we have to establish first the peace and order in our area before we can invite our foreign investors.
Governor, ano po ba ang mga dapat malaman ng mga Pilipino at mga dayuhan tungkol sa Maguindanao, sa lugar, sa kultura at sa mga Maguindanaoan? Definitely, Jill, when we talk about Maguindanao, meron po tayong 20% dyan na Christian. Kasama rin po yan yung mga kapatid natin ng mga IPS. So, hindi lamang po pag dinawag na Maguindanao, purely Muslim area siya. Meron po tayong mga kapatid na Iranon sa area, particularly in the first district. So, bawat tribes po, like Iranon, may kanya-kanya po yung tradisyon, may kanya-kanyang kultura, which is kaiba. Ang dialect po nila, kaiba rin po sa dialect ng Maguindanao. So very much diverse po ang Maguindanao, ang lalawigan po ng Maguindanao. Alright, daghang king salamat, Governor by Mariam Sangki Mangudadato sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug padayon sa pagpalambo sa probinsya sa Maguindanao. Daghang salamat, Jill, at daghang salamat sa mga nanonood at nakikinig sa programa ito. Kini ang At Home with GMA Regional TV.